can't get enough of our Panay Islands adventure? Tag along as we tour you to more exciting places, explore differences, and experience the glory of nature. Here in the second leg of our Capiz escapade. Panahon na naman ng kabi-kabilang piyesta at dito sa Capiz, busog na ang mga mata mo sa makukulay na performances. Sold ka pa sa Grab All You Can Seafood sa Capistahan Festival na ginanap sa Rojas City nito lang April 21 hanggang 23. Ang Capistahan Festival ay taunang selebrasyon ng pasasalamat sa masaganang biyaya ng dagat at pagpupugay sa makulay na kasaysayan ng probinsya. Tulong-tulong ang 16 na municipalities at isang component city ng Capiz para mairaos ng maayos at masaya ang Kapistahan. Pero hindi rito natatapos ang kasiyahan. Dahil ginanap din dito ang Capiz First International Triathlon or Triaction na nilahukan ng professional and amateur triathletes mula sa iba't ibang panig ng mundo. Test your strength sa swim, bike, and run challenges. Wagi ang mga kilalang foreign at national prides tulad din na John Lee Rams Chicano, Kimberly Kilgrove, at 2015 SEA Games gold medalist Nico Huelgas na nag-uwi ng mga medalya at cash prize. Layunin ng event na ito na suportahan ang iba't ibang sports community sa probinsya at mas lalong patibayin ang Capizenyo spirit. Maituturing din itong isa sa mga highlights ng Kapistahan 2017, marking the 116th anniversary of the civil government of Capiz. At matapos ang energy pack na maghapon, tuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan sa gabi. Because the fun never sleeps in Capiz. Be enthralled by its bedazzling charm as a colorful parade lights up the way. Talagang love is underneath the lights. Samahan pa ng romantic dancing fountain with a grand provincial capital as backdrop. At dahil Capiz ang pinakasikat na seafood gourmet destination sa bansa, kahit gabi, game na game pa rin ang lahat sa food trip. Saan pa kundi dito sa Baybay Beach. Dahil kung natakam kayo sa ating lunch by the bay, siguradong times 2 ang cravings dahil sa unlimited supply ng seafood all night long. Satisfy your cravings here in Timplado Restaurant. May signature dishes na swak sa budget. Chili garlic crabs, butter garlic shrimp, sinabawang kagaykay, salt and pepper squid, grilled tanige, at syempre, steamed oysters. May option din kayo kung type nyo ang ibang putahe. Pwede po sila magpaluto kung ano pa yung ituturo nilang pagkain. Kung halimbawa may isda, shrimp, squid, shells. Meron po kaming area na tinatawag naming dampa. Doon po nakalagay, naka-display yung mga fresh fish. Kung anong gusto nilang ipaluto, kagaya ng oyster, pwede nilang pa butter garlic, ay pa-steam. Tapos yung mga squid, pwede nilang pa-adobo. Yung shrimp naman, pwede pa-tempura. Anything na i-request po nila. Marami itong pagkaon, diri. At bukod sa nakakatakam na seafood, may organic goods corner din sila na pwedeng i-take home. Naging health conscious ako after nung nagkasakit ako. Napakarami palang mga
organic at saka herbal food na pwede palang gawing medicine. Kimchi, ginger candy, chili garlic paste, spicy anchovies and peanut, chili garlic spread and dip, mga healthy salad dressing, tsaka marami pa pong iba na dine-develop ko hanggang ngayon. Ayos! And after a satisfying meal, time to doze off and recharge for another day of fun-filled adventure. Nakapasyal ka na ba sa Capiz? Send us your Insta adventures on DOT's official Facebook page. Susunod, libutin natin ang Capiz at ma-amaze sa natatanging ganda nito. Pero alam niyo bang years back, malaking problema sa pagpapaunlad ng turismo ng probinsya ang pagiging layo-layo ng tourist sites at ang kawalan ng maayos na kalsada. Dati-dati, yung aming mga sites na mga potential attractions, pinupuntahan ng mga turista, pero medyo may kahirapan in terms of accessibility. May sagot ang DOT dyan. Stay tuned for more travel adventures here on iTravel Pinas. Traveling is so much fun when you feel like you're with family. At sa Capiz, siguradong kumpleto ang inyong travel experience dahil sa warm welcome at hospitality ng mga kababayan nating Capizenyo. Pero noong mga nakaraang taon, hindi naging madali para sa ilang municipalities ng Capiz ang pag-promote sa kani-kanilang tourist sites. Dahil yan sa pagiging malayo ng bawat lugar at kawalan ng maayos na kalsada. Dati-dati, yung aming mga sites na mga potential attractions ay pinupuntahan na ng mga turista. Pero medyo may kahirapan in terms of accessibility. Then came Department of Tourism's Trip C to make travel fun and easy. Sa pagtutulungan ng DOT at ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 6, unti-unti naging accessible ang iba't ibang tourist sites ng Capiz. Malaking tulong ng Department of Tourism sa pagpapaunlad ng local tourism industry, lalong-lalo na ang proyekto sa road improvement na lalong dumadami ang aming turista kasi nga mas accessible na ang aming mga tourist attractions. But because of the Trip C, lalong tumaas ang arrivals ng aming mga bisita sa mga specific locations na kung saan ay beneficiary ng Tourism Road Infrastructure Project. Ang dating bako-bako at maputik na kalsada, isa na ngayong maayos at mahabang daan na maghahatid sa mga turista sa magagandang tanawin sa Capiz. Kaya ma-enjoy na ang bakasyon dahil sa komportable at maayos na biyahe. Isa sa beneficiaries ng Trip C, ang Barangay Basyaw kung saan hinahango ang freshest talaba in town. Dahil hindi lang sa komersyo, nagbukas din ito ng oportunidad para makilala ang natatagong ganda ng Ibisan. Welcome to the beautiful Basyaw Beach and experience a breathtaking view of nature's best creations. Having a hearty lunch by the seaside habang ine-enjoy ang inyong island experience. At para mas ma-feel ang ganda ng Ibisan, sa halagang 60 pesos per head, pwede nang libutin ang isla with your loved ones. Dive in and have a mystical view of the underwater world with corals of different sizes to greet you as you go deeper. Naniniwala ba kayo sa forever? Dito sa Tuat Island, forever nang mag-isang magmamasid sa ganda ng buong isla ang watchtower na ito. Itinayo ito noong 2012 para magsilbing gabay ng mga mangingisda sa tuwing sasapit ang dilim at nagsisilbi ng icon ng Ibisan. Sinasabi na ang turismo ay isang pagkukwento. Marami kaming pwedeng maikwento at maipakita dito sa Capiz. Maraming mga lugar na puntahan sa Capiz.
At ang mga lugar na ito ay kahanga-hanga at comparable din sa mga attraction sa buong Pilipinas. Kung gusto niyo ng total relaxation after a refreshing island adventure, pwede niyong ituloy ang island experience sa cozy villas ng Espacio Verde Resort. It's a garden paradise within Rojas City na may elegant landscape at classy interior. A mixture of old and contemporary Spanish architecture. Talagang marirelax kayo sa spacious rooms with complete amenities to fit your personal needs. Perfect for VIPs ang kanilang Lagoon Suite na may premium bed, luxurious bathroom, at traditional Spanish balcony. No need to go out for a coffee break or refreshment dahil may mini bar na rin and complimentary goods. Get the same vibe for a lower rate sa kanilang garden villas, elegantly designed with a classic touch. Slow down and feel close to nature with a panoramic view of the lake. At meron ding malaking pool with fun slides na siguradong ma-enjoy ng buong pamilya. Para naman sa traveler on a budget, may variety ng rooms na available sa MVW for a simple yet comfortable stay in Capiz. Pero before heading to your hotel, make sure to drop by Spango for some pasalubong. Ang Spango ay wordplay for Spanish ilonggo. Dito nabibili ang pinakasikat na mukopais ng Capiz. Curious about how it's done? Handa lang ang dough, butter, eggs at special buko filling. May special way din ang paglalagay ng baking pan para mas artistic ang presentation. And to add more flavor and sweet crunch, may finishing touch ito na grated streusel. ₱45 per piece ang mini buko pie o ₱270 per box. Perfect na pasalubong for your loved ones na mahilig sa sweets. With its diverse culture, delectable food, beautiful coastal landscape, and cultural heritage, Capiz is a sanctuary province for people seeking peace and soulful bliss. Been there, done that na ba, travel buddies? Tag us on your Capiz tours and send in your Insta adventures on DOT's official Facebook page. Susunod, the much-awaited tour to Gigantes Islands. Experience its splendor sa pagbabalik ng iTravel PINAS. There's always something to discover in every place you travel. The best views, historical landmarks, relaxing stay, and of course, masasarap na pagkain. Beautiful surprises await you in Capiz at siguradong mamahalin nyo ang probinsyang ito because of the good memories you'll bring back home. Ito rin ang dahilan kung bakit na-in-love ang 29-year-old Manila-born tour operator na si Aphrodite Cruz sa Capiz, which prompted her to settle here and start building her dreams. Capiz province is already a destination in itself because here you can do a lot of things, you can visit a lot of places, and we have a lot of ecotourism destinations. At bukod sa natural na ganda ng Capiz, there's a growing community at the heart of Rojas City. Wind down and have a tasteful experience at Pueblo de Panay, a Filipino-inspired township development at the heart of Rojas City. It's 500 hectares big with multiple zones, like educational zone, industrial zone, leisure zone, residential zone, and here you can do a lot of things. So from Cafe Terraza, there are many places of interest. Like for example, you have the plant farm and the floating cottages. You have the Sacred Heart of Jesus Monument, which measures 132 feet tall. It is considered as one of the tallest Sacred Heart monuments all over the world. Dito po sa Rojas, sa Capiz, marami na pong accredited na hotels, restaurants, and even mga travel agencies. Pag DOT accredited ka, marami kang perks and privileges from the Department of Tourism. And syempre, it is also important that we uphold the high standards of the Philippine tourism industry.
At dahil ang Rojas City ay strategically located at the northern coast of Panay Island, ito rin ang nagsisilbing easiest and quickest gateway to the island-studded sea of northern Iloilo. Mula Rojas City, isa't kalahating oras lang papuntang Bangkal Port sa Carles via private car or prearranged tours. First things first, orientation. Dahil very active ang tour operators and local governments sa pagpromote ng responsible tourism, bukod sa safety measures, sinisiguro nilang na-brief ng maayos ang mga turista tungkol sa ethical rules para mapangalagaan ang mga isla sa Gigantes. Ready ka na for another 1.5-hour boat ride to Gigantes Islands. Biyahe pa lang, siguradong ma-e-excite na kayo for what Gigantes has to offer. May sasalubong pa sa iyong friendly tour guides and boatmen to attend to your needs. Gigantes Group of Islands is an emerging destination in Western Visayas composed of 10 marvelous islands. A truly awe-inspiring work of nature, siguradong makakaptivate kayo sa ganda ng twin beaches, sandbar, at majestic lagoon. Dito raw sa Tangke Salt Lake Lagoon, mababakas ang mythical giant kung saan kinuha ang pangalan ng isla. Nestled within breathtaking view of rock formations, you can't help but drench on its turquoise blue waters. The best naman ang Antonia Island para sa mga gustong mag-snorkeling. Dito naisipang mag-cool down after the triaction ng world-famous triathlete na si Betsy Medalla, one of the first two Asians to complete the Robben Island Channel crossing sa Africa. There's so many fish and the corals are really nice. Kanina I saw a school of big fish this big. I've never seen that before. Isa rin sa mga pinakasikat na island sa Gigantes ang Kabugaw Gamay Island na pagmamayari ng Ilonggo native na si Maruja Reyes. Simula raw nung mag-boom ang turismo sa Gigantes noong 2011. Malaki na rin ang ipinagbago ng kanilang pamumuhay. Starting 2011 hanggang ngayon, positive ho. Ang laki ho ng iniangat ng mga pamumuhay ng mga tao dito. Dati ho, sobrang hirap talaga sila. Dahil ho, hindi na magkakasya ho yung nakukuha nilang mga isda dahil sa dami na ho ng mga residente sa mga isla. Ngayon ho, nung dumagsan na ho yung pumupunta dito, marami na ho nabigyan ng trabaho. Dahil halos lahat ho dito ay hindi na tumitigil. Lahat ho ay kumikilos at kumikita na rin. Nagagandahan din ho sila sa mga sa isla namin, lalo yung mga nakikita nila dito natural. Naganda ng mga isla sa Gigantes. At isa na po ito. Pag umaakyat ho kayo at kumukuha ng picture doon sa taas, makikita niyo ho yung buong isla at saka yung malinis na dagat, iba-iba ang kulay, saka yung mapuputing buhangin na nakapalibot ho sa isla at iba-ibang shape ho, buwan-buwan. Kasi ho, sumusunod ho yun sa hangin kung saan ho yung sila dadalhan ng hangin, doon din ho umiikot ho, sumusunod ho yung mga buhangin. Sikat ang Maruja Flores Island dahil maituturing itong most photographed island sa Gigantes. Dahil dito nagmula ang iconic picture ng Lady on Top of the Rock Formation na naging inspiration para pasukin ni Aphrodite ang tourism industry. Dahil sa pagdagsa ng mga turista dito, maraming mga locals na nakinabang tulad ng mga boat operators, mga tour guides na nakatira sa Gigantes Sur, Gigantes Norte ng mga barangay, mga food suppliers, tsaka mga resort and mga inn owners dito sa Gigantes. At para masigurong mapapangalagaan ang mga isla, bahagi ng advocacy nila ang pag-uphold ng responsible tourism. Importante na yung mga tour guides mismo, marunong bang mag-orient sa mga guests nila kung paano maging responsible tourists. Dapat hindi ka nagtatapon ng basura mo sa dagat o sa shoreline, sa beach. Dapat ang basura tinatapon lang sa tamang lalagyan. Ang tourism officers naman ng Gigantes very active in promoting responsible tourism. And they also do their part in orienting the locals on how to be very conscious of taking care of the environment. Po nag-maintain kami ng one entrance, one exit po. Yung purpose po nun, para at least po ma-monitor po namin yung pumapasok sa Isla Gigante. Kasi po, pag hindi naman na-maintain po yun, pinabayaan namin po yung lahat mo ng mga turista, ibang port yung dinadaanan.
So, hindi namin monitor kung ilang pumapasok dito. May tendency po may sira yung mga attraction namin dito. It's never easy to end an adventure as beautiful as our journey to Capiz. At habang papalayo, one thing's for sure, babalik-balikan nyo ang ganda ng lugar na to. After a beautiful introduction to Southeast Panay to the Gigantes Islands, next week, rekindle the fire of romance as we take a walk along the River Esplanade. Ipapasyal din namin kayo sa heritage sites and ancestral homes ng Haro. Bite into the meaty goodness of the original labas batsoy. And get lost in the beauty of Agho. Fall in love with the city of love, Iloilo. Here on iTravel Pinas.